Isang lolo sa Santa Barbara, California ang pinalipad ang kanyang sariling gawang helicopter. Ating alamin kung matagumpay ang kanyang pagpapalipad mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Dalawang Pilipino sa Lancaster, California patay matapos pagbabarilin. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinawalang bisa ang utang ng higit sa 2,000 magsasaka sa Pampanga. North Korea at Russia nagkasundo na palawakin ang economic cooperation. Bomb cyclone tumama sa northwest US. At ating silipin ang full trailer ng live-action movie ng Minecraft. Trahedya po ang sinapit ng dalawang Pilipino sa Lancaster, California matapos pagbabarilin ang mga ito sa loob ng kanilang tahanan. Patay din sa pag-atake ang dalawang kasama nila at sinunog din ng salarin ang kanilang bahay. Kinilala ang dalawang Pilipinong biktima na sina John V. Makindang at Christine Asaka. Patay din ang fiancé ni Asaka na si Edwin Garcia at ang 3 alaga nilang aso. Naisugod naman sa ospital ang kabiyak ni Makindang na si Matthew Montebello pero kalaunan ay namatay rin ito. Bandang 1:00 ng umaga nang dumating ang mga otoridad sa lugar. Rumisponde rin ang mga bumbero para apulahin ang apoy sa bahay. Sa kasalukuyan, hindi pa naaresto ang sospek sa pagpatay. Samantala, concerned ang bansang New Zealand sa pag-usad ng issue sa West Philippine Sea. Inalok ni New Zealand Defense Minister Judith Collins ang suporta ng Wellington sa Pilipinas sa pagsulong ng regional security sa sidelines ng isinagawang ASEAN Defense Ministers meeting sa Vientiane, Laos. Harapang nakipagpulong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kay Collins para makipagpalitan ng pananaw hinggil sa seguridad ng bansa. Ayon sa Department of National Defense, muling pinagtibay ng Pilipinas at New Zealand ang kanilang ugnayan, partikular na sa depensa. Nagbunga rin ang naturang pagpupulong ng panibagong kolaborasyon sa pag-address ng mga non-traditional threats, kabilang na po rito ang humanitarian assistance at disaster response. Samantala, nilagdaan naman ni Teodoro at Laos Deputy Prime Minister at Minister of Defense General Chensamin Chanyalat sa panibagong Memorandum of Understanding on Defense Cooperation ng Pilipinas at Laos. Itinuturing na isang mahalagang kasosyo ng Japan International Cooperation Agency o JICA ang Pilipinas, partikular na sa mga green projects. Sa courtesy call ni JICA President Akihiko Tanaka kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang, ipinaabot ni Tanaka ang kanyang pakikiramay sa mga biktima ng magkakasunod na malalakas na bagyong tumama sa Pilipinas. Sinabi ni Tanaka na makatutulong ang JICA sa pagresponde ng gobyerno sa mga tatamang kalamidad sa bansa. Inalok din ng JICA ang serbisyo ng isang Japanese firm na matulungan ang gobyerno ng Pilipinas sa paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa disaster response. Nitong Nobyembre, pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nika, Ophel at Pepito kung saan ay hinagupit ang ilang bahagi ng bansa. Pinawalang bisa na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang utang ng higit sa 2,000 magsasaka sa Pampanga sa ilalim po yan ng Agrarian Reform Program ng gobyerno. Simula ngayon, pinapawalang bisa na po natin ang inyong utang sa lupang ipinagkaloob sa inyo sa ilalim ng reformang agraryo. Isa pa ito sa talaga na ating mga layunin. Isang hakbang ito upang pagtibayin pa ang sektor ng agrikultura at matulungan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka.
Ipinamahagi ng pamahalaan sa tulong ng Department of Agrarian Reform ang 30 Certificates of Land Ownership Awards at 2,739 na Certificates of Condonation with Release of Mortgage o COC ROM sa mga Agrarian Reform beneficiaries. Humigit kumulang 206.38 million pesos na halaga ng utang ang pinawalang bisa. Kasama na rito ang amortization, interest at iba pang surcharges. Inanunsyo rin ni PBBM ang plano ng gobyerno paramihin pa ang mga seeding nurseries sa buong bansa para mapaigting ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Layon po kasi ng gobyerno na palakasin ang agriculture sector ng Pilipinas at paunlarin ang kondisyon ng pamumuhay ng mga magsasaka. Milyon-milyong mobile numbers at SIM cards ang nagagamit sa panloloko, partikular sa cyber fraud ayon sa Department of Information and Communications Technology. Nasa 10.8 milyong mobile numbers na blacklisted na habang nasa 2.3 million SIM cards naman ang deactivate ngayong 2024. Mula rito, naharang naman ng National Telecommunications Commission o NTC ang mahigit 2.2 billion text messages na ipinadala ng mga scammer na sangkot sa iba't ibang fraudulent activities. Inatasan na rin ng NTC ang mga telecommunications company na i-upgrade ang kanilang teknolohiya para matukoy ang fraudulent registration ng SIM cards. Halos 39 na milyong piso na halaga ng kush o high-grade marijuana ang nakumpiska sa isang suspicious cargo mula sa isang delivery service sa lalawigan ng Bulacan. Ayon sa ulat, isang babaeng residente ng bayan ng Balagtas ang nag-ulat sa lokal na pulisya matapos makatanggap ang isang parcel na umano'y mula sa Canada nitong Miyerkules. Sinabi ng residente na ang package ay ipinadala para sa kanyang kapatid na kasalukuyang nakakulong dahil sa kasong may kaugnayan sa droga. Naging sanhi ito ng kanyang suspetsya dahil wala naman siyang kamag-anak sa ibang bansa. Nang i-verify ang ulat na tuklasan ng mga opisyal na ang parcel pala ay naglalaman ng 52 sealed plastic sachets na may kabuoang 26 na kilo ng kush. Iniimbestigahan na ngayon ng pulisya kung may kaugnayan ang insidente sa operasyon ng isang international na sindikato ng droga. Susunod, North Korea at Russia papalawakin ang trade cooperation. Ukraine nagpalipad ng Storm Shadow missiles papuntang Russia. At panawagan suporta para sa Ukraine, binaliwala ng ibang bansa. Mga detalye pa ng mga balitang yan sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This is Pia Guanyamago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on NET25 social media pages at NET25 TV and at NET25 Entertainment Facebook page. See you guys. Bye! Naglaho ang pag-asa ni dating Pakistani Prime Minister Imran Khan na makalaya at makauwi na ng kanyang tahanan dahil ilang oras lamang matapos niya magpiyansa para sa kasong korupsyon ay muli siyang inaresto ng mga pulis at ibinalik sa kulungan. Ayon
Ayon sa Rawalpindi Police, hinuli nila si Khan dahil sa paglabag sa Anti-Terrorism Act, pagsuway sa pagbabawal ng gobyerno sa mga pampublikong pagtitipon, paghadlang sa tungkulin ng pulisya, pagsira sa mga sasakyan ng pulisya at paglalagay panganib sa kaligtasan ng publiko. Anila, habang nakakulong si Khan noong Setyembre ay nanawagan ito sa kanyang mga taga-suporta na magprotesta. Nanindigan si Khan na siya ay inosente at lahat anya ng mga kaso laban sa kanya ay politically motivated. Sinampahan ng US prosecutors ng mga kasong bribery at fraud scheme ang Indian billionaire na si Gautam Adani. Kasama sa nasabing mga kaso ang pamangkin niyang si Sagar Adani at 5 pang individual. Ayon sa mga prosecutors, sinuhulan at binayaran umano ni Adani ng $265 million ang ilang opisyal ng gobyerno ng India upang selyuhan ang ilang solar energy supply contracts. Anila, tinago ni Adani ang katiwaliang ito sa mga leaders at investors upang makuha ang $3 billion na loans at bonds na kailangan para sa nasabing proyekto. Hanggang sa ngayon ay wala pang komento si Adani o ang kumpanya nito. Hindi rin po naglabas ng pahayag ang Embahada ng India sa Washington ukol sa kinasasangkutang mga kaso ni Adani at ng kanyang grupo. Napagkasundoan ng North Korea at Russia na palawakin ang kanilang economic ties matapos ang high-level meeting sa Pyongyang ngayong linggo. Inuulat ng state news media ng North Korea ang kasunduan, ngunit hindi nagbigay ng mga detalye ukol sa pulong at sa napagkasunduan na deal. Ang tanging ibinahagi ay ang pagdalaw ng delegasyon ng Russia na pinamunuan ni Minister of Natural Resources and Ecology Alexander Kozlov para makipagpulong sa mga senior trade officials ng North Korea. Samantala, inanunsyo rin ng Moscow na nagkasundo ang dalawang panig na dagdagan ang bilang ng mga charter flights sa pagitan ng mga bansa upang isulong ang turismo. Ibinahagi ng US Department of Defense ang mga nilalaman ng dagdag na $275 million na pondo para sa militar ng Ukraine. Ang nasabing halaga ay bahagi ng military assistance na iniutos ni US President Joe Biden noong pangbuwan ng Setyembre. Ito anya ang ika-70 tranche ng mga military equipment na ibibigay ng US sa Ukraine mula pa noong Agosto ng taong 2021. Ang panibagong package ay kinabibilangan ng bala para sa High Mobility Artillery Rocket Systems o HIMARS, artillery ammunition, mortar rounds, unmanned aerial systems o military drones, tube-launched optically tracked wire-guided missiles, anti-armor systems, small arms ammunition at demolitions equipment. Balak ding magbigay ng Estados Unidos ng chemical, biological, radiological, and nuclear protective equipment, ancillary equipment, services, training at transportation upang ihanda ang Kyiv sa posibilidad na lalong paigtingin ng Russia ang kanilang opensiba sa Ukraine. Una rito ay pinayagan na ni Biden ang Ukraine na gamitin ang missiles na kanilang ibinigay laban sa Russia. Nanghihinayang naman si Russian President Vladimir Putin sa naging desisyon ni Biden at bilang tugon ay binago niya ang nuclear doctrine ng Moscow na nagsisilbing limitasyon ng bansa ukol sa paggamit ng nuclear na armas. Ginamit na ng Ukraine sa unang pagkakataon ang British-French-made Storm Shadow missiles. Ang nasabing hakbang ay ilang araw matapos na payagan ng US ang Ukraine na gamitin ang mga missiles na kanilang ibinigay. Ilang araw lang makalipas ay ginamit na rin ng Ukraine ang attack missile systems na binigay ng Estados Unidos bilang paggunita sa ika-1,000 araw ng kanilang digmaan laban sa Russia. Sinabi ni Ukrainian Defense Minister Rustem Umerov na kanilang ginagawa ang lahat ng makakaya para tuluyan ng mahinto ang pag-atake ng Russia. Una rito ay ibinahagi ng Russian military na mayroon silang nakitang mga nakuhang shrapnels ng Storm Shadow na tumama sa kanilang teritoryo. I have a question on whether Ukraine has used Storm Shadow missiles into Russia today, specifically into the Kursk region. We are using all the means to defend our country, so would not go into detail, but we are
just sending that we are capable and able to respond. Okay, so you cannot. There is some media reports out saying that Storm Shadow missiles have been fired into Russian territory. So as I say, we're good planners. We plan and will be defending and giving punches back. Okay. Iniulat na nagdulot ng pinsala sa isang industrial facility at nagpasimula ng 2 sunog ang panibagong pag-atake ng Russia sa lungsod ng Dnipro sa Ukraine nitong Huwebes. Ayon sa mga autoridad, patuloy ang pag-verify sa lawak ng pinsala matapos magbigay ng babala ang Air Force ng Ukraine tungkol sa banta ng missiles. Isa ring rehabilitation center ang naaapektuhan kung saan nasira ang boiler room at nabasag ang mga bintana nito. Samantala, nagkaroon ng emergency power cuts sa kabisera ng Kiev, gayon din sa mga rehiyon ng Odessa, Dnipropetrovsk at Donetsk dahil sa nasabing pag-atake. Inisnab ng China, India at Brazil ang panawagan ni British Prime Minister Keir Starmer na mag-issue ang mga world leaders ng isang solidong pahayag upang suportahan ang Ukraine. Giit ni Starmer, dapat manalo ang Ukraine laban sa pakikipagdigma nito kay Russian President Vladimir Putin. There's irresponsible rhetoric coming from Russia, and that is not going to deter our support for Ukraine. We're now on day 1,000 of that conflict. That's 1,000 days of Russian aggression, 1,000 days of sacrifice in Ukraine. We have stood with Ukraine from the start, and I've been doubling down in my clear message that we need to ensure that Ukraine has what is needed for as long as is needed to win this war against Putin. Ngunit sa pagtatapos ng G20 Summit ay nabigo lamang ang United Kingdom dahil walang malinaw na pahayag ang lahat laban sa Russia. Sinabi ng Downing Street na disappointing but not expected or unexpected ang naturang issue. Inamin din ni Starmer na mahirap hikayatin ang isang diverse group na maglabas ng pahayag upang kondinahin ang Russia, lalo na at ang Russia ay kasama sa G20 nations. Pumanaw na po si former British Prime Minister John Prescott sa edad na 86 matapos ang kanyang laban kontra sa sakit na Alzheimer's disease. Ayon sa pamilya ni Prescott, pumanaw ang politiko sa care home na kanyang tinutuluyan habang kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Si Prescott ay nagsilbi bilang Deputy Prime Minister sa ilalim ng Labour government ni former Prime Minister Tony Blair mula 1997 hanggang 2007. Ayon sa datos ng IANS, mas mataas ang naitalang economic growth ng BRICS nations kumpara sa ibang miyembro ng G20. Ang bansang India ay may projected gross domestic product o GDP percentage ng 7% para sa taong 2024. Ito ang pinakamataas na GDP sa lahat ng ekonomiya ng mga bansa. Ang Indonesia naman ay nasa pangalawang pwesto na may 5% GDP forecast. Sinundan ito ng China na may 4.8% GDP increase. Samantala, ang mga ekonomiya ng Russia at ng Brazil ay sinasabing lalago ng 3.6% at 3%. Isang veteranong leader ng oposisyon ng Uganda ang dinukot sa isang book launch sa Kenya. Alamin natin ang dahilan sa ulat ni Cherry Recolizado. 4 na beses nang nilabanan sa eleksyon ni Kizza Besigye si Ugandan President Yoweri Museveni at sa 4 na beses natalo ito. Noong Miyerkules, humarap si Besigye sa Kampala Military Court at sinampahan ng iba't ibang kaso. Kabilang narito ang illegal possession of firearms. Siya ay ipinag-utos na ikulong hanggang 2 ng Disyembre. Itinanggi nito ang lahat ng reklamo laban sa kanya. I think it would be unfair to make a ruling before we have had the benefit of legal representation in that. Inakusahan rin si Besigye ng pagpupulong sa Kenya, Switzerland at Greece na layong magsolicit ng logistical support.
gayon din ng pagkilala sa military targets sa Uganda na may layuning agrabyaduhin ang seguridad ng defense forces. When you talk about acts under the particulars of the offense which relate to acts allegedly committed in Geneva, Switzerland, Athens in Greece, and Nairobi in Kenya. A person alleged to have committed a service offense may be charged or dealt with and tried under military law whether the alleged offense was committed in Uganda or out of Uganda. Noong Hulyo, dinetain ng autoridad ng Kenya ang 36 na miyembro ng Forum for Democratic Change Party ni Besigye J. Idineport ang mga ito pabalik sa Uganda at sinampahan ng mga kasong kaugnay ng terorismo. Ang grupong ito ay isa sa pangunahing oposisyon sa Uganda. Samantala, ilang beses naman inakusahan ang gobyerno ni Museveni ng paulit-ulit na pang-aabuso sa karapatang pantao laban sa oposisyon. Kabilang dito ang illegal detention, torture at extrajudicial killings. Si Besigye J na dating taga-suporta ni Museveni ay naging tahasang kritiko ng Pangulo. Pinabulaanan nito ang resulta ng eleksyon at sinabing ginamitan ni Museveni ng intimidasyon ang mga botante. Makailang beses na ring inaresto si Besigye J. Cherry Recolisado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Doctors Without Borders na pansamantala nilang ititigil ang operasyon nila sa Port-au-Prince, Haiti dahil sa tumitinding karahasan at banta ng mga pulis. Ayon sa pahayag ng organisasyon, ilang beses nang hinarang ng mga pulis ang kanilang mga sasakyan at tinakot ang kanilang staff ng death or rape nitong nakaraang linggo lamang. Matagal nang humaharap ang Haiti sa karahasan at estabilisasyon na nagresulta sa pagiging pangunahing tagapagbigay ng serbisyong medikal ng Doctors Without Borders sa bansa. Gayunpaman, sinuspindi na ng organisasyon ang pagtanggap ng pasyente sa 5 nitong pasilidad sa lungsod hanggat sa hindi nagkakaroon ng kalinawan ang sitwasyon. Nag-alok si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng $5 milyong sa sinumang makapagpapalabas ng mga bihag ng Hamas. Sinabi nito na ang sinumang Palestino ay magkakaroon ng kaligtasan palabas ng Gaza kapag dinala sa Israel ang mga bihag. Magbibigay ito ng tig $5 milyong sa bawat bihag na mapapalaya ng mga tao sa Gaza. Kinontra naman ito ng mga kritiko ni Netanyahu kung saan ang pabuyang ito ay tila nagpapatagal sa sinasabi niyang pagtugon sa ceasefire deal na isinusulong ng mga negotiating bodies. Magugunitang nanindigan si Netanyahu na hindi hihinto ang IDF at Israeli military sa pambobomba sa ilang teritoryo sa Gaza hanggat hindi tuluyang mabura ang mga Hamas at mapalaya ang kanilang mga bihag noong October 7, 2023. ואני אומר גם לאלה שרוצים לצאת מהמבוך הזה, מי שיביא לנו חטוף ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו, לצאת החוצה, ואנחנו ניתן גם תמורה של $5 מיליון לכל חטוף. תבחרו, הבחירה בידכם, אבל התוצאה תהיה אותה תוצאה, אנחנו נחזיר את כולם. Ayon kay Khalil al-Haya, ang acting Gaza chief ng Hamas, walang magiging kasunduan sa isang hostage exchange sa Israel hanggat hindi natatapos ang digmaan. Kamakailang bumagal ang mga pagsisikap para sa isang ceasefire sa Gaza kasama ng pagtanggi ng Estados Unidos sa resolution ng UN ukol sa isang peace deal. Subalit, sinisisi ni Al-Haya na nanguna sa negosasyon ng Hamas kasama mediators mula sa Qatar at Egypt ang kawalan ng progreso dahil kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. الإشكال أن نتنياهو تحديدا لا يريد الوصول إلى اتفاق لأنهم بالأمس ماذا كان يقول؟ هو يقول في الكنيسة الإسرائيلية بيقول حماس تريد وقف الحرب ونحن لا نريد وقف الحرب، نحن نريد استعادة الأسرى، وأنا أقول له دون وقف الحرب لا يوجد تبادل أسرى.
معادلة مع بعضها البعض. نحن نقول بكل وضوح نحن نريد أن يقف هذا العدوان، وإلا إذا لم يقف العدوان لماذا المقاومة وحماس تعيد الأسرى؟ لماذا نعيد الأسرى الإسرائيليين اللي بين أيدينا إذا بقيت الحرب متواصلة؟ لماذا؟ من هو هذا العاقل أو غير العاقل الذي بين يديه ورقة قوية يرميها حتى تبقى الحرب؟ Dahil ito sa pagsabi ni Netanyahu hindi sila tatanggap ng anumang usapin ukol sa ceasefire, maliban na lamang kung masisiguro na hindi na muling pamumunuan ng Hamas ang Palestine. Bit-bit ang kani-kanilang kaldero, nagbabaka sakali ang daan-daang Palestinian sa Gaza na makatanggap ng kahit kakarampot na pagkain mula sa isang soup kitchen sa Khan Yunis. Panoorin po ninyo ito. Makikita sa videong ito kung gaano kadesperado ang mga Palestinian sa Gaza na makakain dulot ng hindi na makataong gutom na kanilang dinaranas. Noong Martes dito sa harap ng isang soup kitchen sa Khan Yunis, kasabay ng kanilang mga daing, makikitang tumutulo ang luha ng mga tao, kabilang na ang mga batang nakikiabang sakaling may matirang pagkain para sa kanila kahit kapiraso lamang. Sinisisi ang labis na kakulangan ng pagkain sa may 100 food aid trucks na hinarang at ninakaw noong 16 ng Nobyembre. نسأل الله أنه يتم القضاء على هذه الظاهرة. للأمانة بنعيش أوضاع كرب سبب الاحتلال ومعاونين الاحتلال، والإخوان من أبناء جلدتنا كنا بنظن أنهم صاروا قطاع طرق وسرقات. بتمنى أنه يتم القضاء على الظاهرة هاي بأي شكل من الأشكال. Para sa mga nagugutom, napakahirap ng sitwasyon, walang sapat na salita upang ilarawan ito. Ayon sa isang inilikas na Palestinian na si Tamam Abu Rade, lahat sila ay nagugutom at nanghihina. Anya, kahiya-hiya at hindi na makatao ang ginagawa sa kanila. Ang higit sa 100 aid trucks ay may bitbit sanang pagkain para sa mga Palestinians. Marahas itong hinarang at ninakawan matapos pumasok sa Gaza. Ayon sa 2 ahensya ng United Nations, ito ang pinakamalalang kawalan ng tulong sa loob ng 13 buwang labanan sa teritoryo. Ayon kay Senior Emergency Officer Louise Wateridge, ang convoy na may sakay na pagkain mula sa UNRWA at World Food Program ay bigla ang inutusan ng Israel na lumarga at dumaan sa hindi karaniwang ruta mula sa Kerem Shalom border crossing. 78 sa 109 trucks sa convoy ang ni-raid. Sinaktan din ang ilang transporters sa naganap na pangaharang at pagnanakaw. Ayon sa Hamas Interior Ministry sources sa Gaza, may 20 gang members na sangkot sa pagnanakaw ang napatay sa isang operasyon ng Hamas Security Forces sa tulong ng tribal committees. Ayon dito, sino man ang mahuling sangkot sa pagnanakaw ay tatapatan ng kamay na bakal. Kinumpirma ng isang WFP spokesperson ang nakawang naganap. احنا جايين يعني فيش ولا طحين ولا شيء ولا اي حاجه يوجد في جنوب قطاع غزه، يعني الامور صعبه جدا جدا فوق ما تتصور، الامور صعبه يعني. جايين اليوم واقفين على التكيه ناخذ رز، يعني فيش ولا طعام ولا شراب. جايين نوقف على التكيه ناخذ وجبه رز ونروح للاطفال، ويعني الامور كلها. هي التكيه الوحيده اللي يوميا يعني موجود فيها طعام يعني. Dagdag nito, maraming ruta sa Gaza ang hindi madaanan dahil sa kawalan ng seguridad. Samantala, sinabi ng Israel na gumagawa ito ng paraan upang tugunan ang krisis sa Gaza na nagsimula noong sumabog ang labanan ng Hamas at Israel. Dagdag nito, ang suliranin sa aid deliveries ay dahil sa UN distribution challenges. Ayon naman sa isang UNAID official, napakahirap na mag-deliver ng pagkain sa Gaza. Isang siklo na tila nauuwi sa turuan samantalang walang pahinga ang pagkalam ng sikmura ng mga naiipit sa labanan. كنا جعانين وكنا ضايعين، لا في طحين والله شهر ما عندنا طحين ولا عندنا سيرج ولا عندنا سكر والله نفسنا بنت في الشاي نشربها، والله نفسنا في عجن نعجنها، احنا جعانين وضايعين مسلكين اكل وشرب يا ابن الحلال، حرام عليهم اللي بيعملوا في الناس سير. Sa kaugnay na balita, nagpahayag ng pag-aalala ang hepe ng West Bank Haulers Union para sa mga drivers ng Humanitarian aid trucks. Ito po ay matapos harangin ng mga magnanakaw ang mga truck na naglalaman ng pagkain para sa Gaza. Narito ang report ni Sean Davila.
Isinalaysay ni Adel Amer ng West Bank Haulers Union kung paanong hinarang at pilit na nilimas ng mga bandido ang aid shipments para sa Gaza. هناك العديد من بضائع المساعدات توجهت لقطاع غزة من عدة معابر، أولها معبر طول كرم ومعبر ترقوميا، ومن الداخل الفلسطيني عبر معبر كرم أبو سالم. للأسف بعد دخول هاي الشاحنات لمعبر كرم أبو سالم وهي عددها حوالي 150 شاحنة تعرضت لعملية سطو مسلح يبعد عن معبر كرم أبو سالم مسافة لا تتجاوز كيلومتر. Dagdag pa ni Amer, ikinababahala ng Union ang kapakanan ng mga driver ng truck na iniiwan ng pamilya upang makapaghatid ng tulong sa Gaza na hindi alam kung makakabalik pa ng buhay. طبعا احنا بنكون هاملين هم السائق اللي جاي الغزاوي اللي جاي يحمل هاي البضائع، وهي بضائع مساعدات وليست بضائع تجارية. يعني بيكون طالع وحامل شهادته بإيده إنه إبصر يرجع على بيته من زعران وسارقي هاي البضائع وعصابات المسلحة المتجهة إلى قطاع غزة. Ngayong Miyerkules, may naka-schedule na namang aid delivery na dadaan sa Tarkumia Crossing para sa Gaza. Subalit nangangamba si Amer kung makakarating ito sa mga nangangailangan. Kutob niya ay haharangin na naman ito ng mga bandido, nanakawan at ibebenta. يعني احنا موجودين هون عندنا عدد من الشاحنات سيتم تحميلها من ترقوميا ومحافظة الخليل، ستتوجه غدا بإذن الله إلى معبر ترقوميا ومن ثم إلى قطاع غزة ليتم توزيعها على أهل غزة اللي مشردين ومشتتين في أنحاء قطاع غزة. ولكن الخوف إنه بعد ما توصل معبر كرم أبو سالم وخروجها من معبر كرم أبو سالم يتم السطو عليها من قبل العصابات المسلحة في قطاع غزة ويتم بيعها لصالح هذه العصابات ولم تصل إلى من يستحقونها في قطاع غزة. Sean Davila para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Bumuhos ang pagbati sa pagdiriwang ni US President Joe Biden ng kanyang 82nd birthday. Siya lamang ang nakaupong Pangulo ng US na umabot sa nasabing edad. Wala pa itong plano sa kanyang kaarawan o paano ito ipagdiriwang dahil sa kagagaling lamang niya sa biyahe mula sa South America. Nanguna na bumate si First Lady Jill Biden, dating US President Barack Obama, Vice President Kamala Harris at marami pang iba. Magugunitang umatras na sa pagtakbo bilang Pangulo si Biden dahil umano sa kanyang kalusugan. Susunod, bomb cyclone sinalanta ang ibang parte ng Estados Unidos. GSAT-20 satellite pelipad ng SpaceX. At Die with a Smile, umabot na ng 1 billion streams sa Spotify. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong... Mukhang di na gumagana ang na akong guluhin. Huwag kang pabago-bago ng isip. Mahirap ba mag-sorry?
Ay nako, bakit? Ano bang alam mo? Pero baka naman may chance pang magbago ang isip ni Shane. Ako ang magmamahal kay Luna, hindi si Johnny Song. Nagulat ka ba? Love Designer, weeknight 7:30 p.m. dito lang sa NET25. Together sa NET25. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Hinahagupit ngayon ng isang bomb cyclone ang Washington, Oregon at Northern California states sa Estados Unidos. Isa na po ang namatay habang dalawa ang naiulat na nasaktan. Sa lakas ng bagyo, maraming poste ng kuryente ang natumba sa daan na nagdulot naman ng malawakang power outage. Narito po ang detalye mula sa report ni Yolanda Aspiras. Ang bagyong sa Washington State ay may hanging 80 kilometers per hour. Dahil sa lakas, nagtumbahan ang mga puno at mga poste ng kuryente magdamag. Ayon sa PowerOutage.us, naputol ang kuryente ng may 600,000 bahay at negosyo sa Washington, Southwest Oregon at Northern California. Ang bagyong ito na tinatawag na bomb cyclone ay mananatili sa Northern California sa mga darating na araw. Sa Biyernes, inaasahang aabot ang bagsak ng ulan sa 20 pulgada sa ilang bahagi ng Southwest Oregon at Northern California. Pinapaalalahanan ng National Weather Service ang mga residente at mga bumibiyahe sa pagitan ng Northern California at Washington. Tiyaking ligtas ang kondisyon ng daan bago bumiyahe. Antabayanan ang abiso mula sa mga opisyal panlokal. Alamin ang emergency plans at magkaroon ng iba't ibang paraan upang tumanggap ng babala. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Isang truck sa Yunnan, China ang nahulog sa bangin habang nagbababa ng mga buhangin at bato. Kita sa video ang ilang sandali bago mahulog ang sasakyan sa bangin. Nahulog ang sasakyan dahil sa bigat ng karga nitong mga bato. Hindi pa batid kung nakaligtas ang truck driver, iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente. Eto naman po, pinalipad mismo ng isang lolo ang kanyang sariling gawang helicopter sa Santa Barbara, California. Aba, kahit wala po itong karanasan sa pagpipiloto nito, sa footage ng test flight ng lolo, ay naku, makikita po nyo, bumaliktad ang helicopter kung saan ay nagtamo ng ilang galo sa ulo ang matanda. Sinakuluhan naman siya ng mga nakaabang na first aider sa lugar. Hindi naman sumusuko si Lolo at sa katunayan, sinabi pa nitong gagawa muli siya ng bagong helicopter at muling susubukan na ito ay paliparin. Halos 3,000 mga empleyado ang mawawala ng trabaho sa Ford, Germany. Tinawag itong Black Day ng mga lider ng Ford Labor Union dahil hindi nila makatarungan ang desisyon ng US automaker. Alamin natin ang mga detalye mula kay Chantel Santos. Ikinalungkot ng hepe ng konseho ng manggagawa ng Ford Germany ang tinatayang pagka-layoff nito ng halos 3,000 mga empleyado. Ich finde, es ist ein schwarzer Tag für die Beschäftigten bei Ford in Europa, das, was wir heute gehört haben, und ein besonders schwarzer Tag für die Beschäftigten der Kölner Standorte, der 2 Betriebe hier im Ersatzteilzentrum und der Ford-Werke Niel-Merkenich. Ich habe schon die eine oder andere Pressekonferenz in meinem Leben mitgemacht, aber das ist sicherlich eine der schwersten, sozusagen, die ich jetzt hier heute leiten darf. Ani Grushka, ang planong ito ay hindi makatarungan at handang ipaglaban ng konseho ang mga manggagawa.
Und ich denke, mit dem heutigen Tag sind besonders die Kollegen in ganz Europa, aber hier auch besonders am Standort Köln, ziemlich verunsichert und müssen diese Erstinformation, die heute vom Arbeitgeber sozusagen verkündet worden ist, auch erstmal verkraften. Ich selbst kann sagen, ich habe lange nicht so ein rücksichtsloses Vorgehen oder kann mich nicht an so ein rücksichtsloses Vorgehen des Konzerns erinnern. Das ist sicherlich kein Thema, wie man mit dem Sozialpartner an dieser Stelle umgeht. Ang 4,000 job cuts ay kumakatawan sa may 2.3% ng kabuuang workforce nito na 174,000. Ang mga ito ay magmumula sa planta sa Germany at Britain. Ang US automaker na ito ang pinakahuli na magbabawas ng mga empleyado kasunod ng Nissan, Stellantis at GM. Ito ay habang humaharap ang sektor sa mga pagsubok tulad ng electric vehicles na napakamahal namang bilhin para sa consumers. Ayon sa Ford, ang pagsisisante ay magsisimula bago matapos ang taong 2027, depende sa pakikipag-usap nito sa Union. Ang 2,900 cuts ay sa Germany at ang 800 ay sa Britain. Chantal Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ayon sa business analysts, tataas ang presyo ng mga properties kagaya ng bahay at kondo sa Australia at ilang bahagi ng Asia. Nangunguna ang Hong Kong home markets na inaasahang tataas ng 10%. Ang presyo ng mga bahay sa Australia ay tataas naman ng 8%. Sinundan ito ng Singapore at Japan home markets na nasa 3% at 2%. Itinuturo nga dahilan ng mga analysts ang inflation, mataas na interest rate at mga pihikang mamimili ng mga bahay at kondo. Inaasahan naman na papalo ang presyo ng cryptocurrency na Bitcoin sa higit $100,000 dahil sa impluwensya ng pagkapanalo ni US President-elect Donald Trump. Ngayong araw, sumampa na sa higit sa $97,000 ang halaga ng Bitcoin, kung saan katumbas na ito ng $3.17 trillion sa global cryptocurrency market. Simula pa noong November 5, nasa higit $800 billion na ang naidagdag ng crypto market sa Bitcoin. Pero maiging nakasubaybay ang mga kritiko sa paggalaw ng Bitcoin dahil sa volatile na lagay nito. Sa Limoges, France, nagsunog ng sako-sakong dayami at nagtapon ng dumi ng hayop ang mga galit na magsasaka sa harap ng isang local prefecture. Ito ay bilang protesta laban sa isang trade deal sa pagitan ng European Union at ng Mercosur bloc ng South America. Ang deal na ito ay sinasabing lalong magpapainit ng kompetisyon sa French agriculture sector. Narito pang report ni Leo Velasco. Sakay ng kanilang mga traktor, nagproprotesta ang mga magsasaka sa iba't ibang bahagi ng France. Ito ay habang itinutulak tapusin ng EU at ng 4 na Mercosur members, Argentina, Brazil, Paraguay at Uruguay, ang trade negotiations. Ang pagalmang ito ng mga magsasaka ay matapos ang ilang linggong malakihang aksyon noong taglamig ukol sa murang pag-aangkat, mabibigat na tuntunin at mababang sahod. Pinangangamba ng French farmers ang isang Mercosur Accord na magpapasok ng karning baka, manok, asukal at mais mula sa Brazil at Argentina. Ang mga bansang ito, anila, ay gumagamit ng pesticides sa mga pananim at growth antibiotics naman sa mga hayop. Ang mga ito ay pinagbabawal sa Europe. Samantala, noong linggo, binigyan din ni French President Emmanuel Macron ang pagtutol niya sa kasunduan tulad ng mungkahing ito ng Mercosur. Subalit dahil sa kakulangan ng kaalyado ng France sa EU sa Mercosur talks, at sa lumalalim na hinaing mula sa lalawigan, tila mahirapan ng mga otoridad na pakalmahin ng mga magsasaka. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kinumpirma ng Indian Space Research Organization o ISRO na dumating na sa low Earth orbit ang GSAT-20 N2 satellite, ang most advanced satellite nito.
Pinalipad ang naturang satellite sa Falcon 9 rocket ng SpaceX sa Cape Canaveral sa Florida. Umabot sa higit 34 na minuto ang naging paglalakbay ng spacecraft sa outer space bago ito makarating sa kanyang destinasyon. Layo ng GSAT-20 satellite na magkaloob ng in-flight connectivity at palakasin ang broadband services sa buong India. Binigyang pugay ni Pinay tennis star Alex Agila si tennis legend Rafael Nadal. Sa social media account nito ay ibinahagi niya ang larawan na kasama si Nadal. Mayroong caption ito ng pasasalamat dahil sa naging inspirasyon niya para pasukin ang nasabing larangin. Naging scholar kasi si Ayala ng Rafa Nadal Academy sa loob ng 5 taon hanggang ito ay nagtapos noong nakaraang taon. Itinuturing ng 19-year-old na si Nadal ang kanyang galing sa paglalaro dahil sa mga tulong ng Spanish tennis star. Magugunitan nagpa siya si Nadal na magretiro pagkatapos itong lumahok sa Davis Cup dahil sa pagkakaroon ng mga injuries. Samantalang tinapos na ng Boston Celtics ang 15 laro na walang talo laban sa Cleveland Cavaliers. Hindi na pinayagan pa ng Celtics na mapalawig ng Cavs ang 16 na panalo kaya kanila na itong tinalo 120-117. Bumida sa panalo ng Boston si Jason Tatum na nagtala ng 33 points, 12 rebounds at 7 assists. Sinabi nito na pinagana ng koponan ang kanilang pagiging NBA champion kaya hindi na hinayaan pa ang Cavs na sila ay talunin. Naging malaking motivation sa kanila na putulin ang pamamayagpag ng Cavs sa Eastern Conference. Inamin ni Cavaliers coach Kenny Atkinson na nahigitan sila ng Boston ng pagkakaroon ng championship spirit. Boston, why would you change after winning a championship? Kinilala ngayon ang Die With A Smile ni Lady Gaga at Bruno Mars na isa sa pinakamabibilis na kantang humakot ng bilyong streams sa Spotify. Matatandaang inilabas ang kanta noong August na kaagad naman pumasok sa ikatlong pwesto ng Billboard Hot 100. Umiikot naman ang kwento ng kanta sa taong nagnanais na manatili sa tabi ng kanyang minamahal hanggang sa ito ay pumanaw. Kasunod nito ay naglabas din ng iba't ibang bersyon sa kanta, kagaya ng live performance sa Las Vegas at maging acoustic. Dagdag pa rito ay naging nominado rin ang kanta sa 2025 Grammy Awards para sa Song of the Year at Best Pop Duo Group Performance. Samantala, Moana is here dahil nakatakdang maglunsad ang Disney ng conservation campaign para sa pelikulang Moana 2. Layunin ng kampanya na isulong ang pagprotekta sa mga karagatan at sa mga tao na naninirahan sa tabing dagat. Dagdag pa rito ang pagsuporta sa mga local communities, indigenous at mga organisasyon na nangangalaga sa karagatan. Bukod sa Disney ay makakasama rin sa kampanya ang National Geographic Pristine Seas and Polynesian Voyaging Society o PVS. Tampok rito ang ilang eksena sa Moana 2 na nagpapakita sa halaga ng karagatan sa buhay ng tao. Samantala, taong 2008 nang magsimula ang Pristine Seas sa kampanya kung saan ay nasa 29 na marine protected areas ang kanilang binabantayan. And it's movie time, guys! Yan ay matapos ilabas ang full trailer ng pelikulang Minecraft na nakatakdang ipalabas sa April 2025. Bida po sa trailer ang actor na si Jack Black, Jason Momoa, Emma Myers, Daniel Brooks at Sebastian Eugene Hansen. Umiikot ang kwento ng palabas sa paglalakbay ng mga tauhan na nagpunta sa ibang mundo at sa kanilang pagsubok na makaligtas mula sa laro. Mapapanood din mula rito ang labanan mula sa mga bagay, hayop at tao na gawa sa mga blocks. Hango ang naturang palabas sa sikat na laro na Minecraft kung saan ang manlalaro ay maaaring bumuo ng bahay gamit ang mga blocks. Samantala, unang ipinakilala ang Minecraft noong 2009 na tinawag bilang cave game habang taong 2011 naman nang inilabas ito sa Android at iOS. Susunod, Manifest, pinangalanan bilang Cambridge 2024 Word of the Year.
Vladimir Putin binigyan ng magandang regalo si Kim Jong-un. At abangan ay iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at namata ng Agila World News. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ng usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's live together. Sa NET25. We will be talking about an important milestone, bagong batas, Internet Transactions Act, because what we really want is to really grow and protect and build trust in e-commerce. Ang advocacy namin talaga sa DTI, yung rights ng consumer offline ay same din sa online. So yun din yung ginagawa talaga ng Internet Transactions Act. It ensures na yung karapatan ng consumers ay nandoon so intact. Online business, an open for business with Cesar Vallejos. Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Naku, nagkita po ngayon sa London ang pinakamatangkad at pinakamaliit na babae sa buong mundo bilang bahagi ng pagdiriwang sa Guinness World Records Day. Kinilalang pinakamatangkad na babae na si Rumeysa Gelgi mula na may taas na 7 feet habang ang pinakamaliit naman ay si Jyoti Amge na nasa 2 feet. Nagkita ang dalawa sa Savoy Hotel kung saan ay masaya silang nagkwentuhan ng mga bagay-bagay sa kanilang buhay. Ibinahagi rin nila na hindi hadlang ang pagkakaiba ng height sa kanilang nabuong pagkakaibigan. Bukod dito ay ginawaran din sila ng Guinness World Records icon na makikita sa Anniversary Edition book. Samantala, nagsimulang ipagdiwang ang Guinness World Records Day noong 2004 para hikayati ng mga tao sa buong mundo na sumubok ng bagong record. Inanunsyo ngayon ng Cambridge Dictionary ang 2024 Word of the Year kung saan ang bumidang salita po ay ang salitang manifest. Ayon sa Cambridge Dictionary ay nasa 600 na ang edad ng salita na siyang madalas na gamitin ngayong taon sa social media. Dagdag pa rito, ang salitang manifest bilang pandiwa ay ang paniniwala na magiging matagumpay o makakamit ng isang tao ang kanyang ninanais. Kabilang sa mga tanyag na gumamit ng salita ay sina Simon Biles mula sa Olympics at si Dua Lipa para sa kanyang album na Radical Optimism. Umabot naman sa 1.6 million videos ang tag nito sa TikTok mula sa hashtag na manifesting ng mga users at influencers. Bukod dito ay higit sa 130,000 beses naman ang naghanap sa manifest mula sa Cambridge Dictionary website. Nagbigay naman po ngayon ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ng mga hayop bilang regalo sa North Korean Zoo. Inilipat na ng Russia ang mga nasa higit sa 70 mga hayop mula sa zoo ng Moscow patungo sa Pyongyang. Kabilang rito ang African lion, 2 brown bears, white cockatoo at iba't ibang mga uri pa ng hayop. Pinangunahan naman ang paglilipat sa mga hayop ng Russia Natural Resources Minister na si Alexander Kozlov.
Matatandaan na nitong April ay nagbigay rin ng mga ibon ng Russia gaya ng Agila, cranes at parrots. Samantala, niregaluhan naman ni Kim Jong-un si Putin ng pares ng Pungsan dogs nang magkasundo sila para sa Comprehensive Strategic Partnership. Oh, alam mo na, ang ating word ngayon, manifest. Yan. At feeling ko, tataas palalo yung searches niyan because magbabagong taon na, syempre, di ba? Ang daming umaasa that they will manifest a better life this coming 2025. So, asahan pa natin, magsa-skyrocket pa siguro yung searches para sa salitang manifest na yan. Uy, pero ha, sabi nga, di ba, hindi pwedeng sabi ka lang sabi sa sarili mo na manifest, di ba? Kailangan, gawan mo ng paraan na maabot mo yung kung ano man yung pinapangarap mo mangyari, di ba? You do not only aspire, you make it happen, di ba? Yes, oo. Di ba, sabi nga nila, as simple as I'm manifesting that I will be slim and healthy. Diba? Pero hindi naman, wala ka naman ginagawang aksyon. Sabay samgyup, no, Ricky? Di ba? Parang tayo yata yun. Parang ano rin yun parang wake up call din sa ating dalawa. Uy, pero totoo yan. Tama. When you want something, you have to work hard to achieve it. Tama. Ayan. So, we manifest that whatever you're manifesting will really come true, especially in this 2020. Yun. Okay. Ito naman, Nina, siyempre, nandito na ang ating kasama para sa karagdagang balita. Subalit, tandaan niyo po ha, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami ni Nina para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po, Sir Ricky Matay. Ako si Nina Richie Lagaw Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Para naman sa iba pang mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman po tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. A historic bomb cyclone is ravaging the northwest, unleashing unprecedented fury. Hundreds of thousands are in the dark as hurricane-force winds turn the region into a disaster zone. A major diplomatic drama today, U.S. Defense Secretary Lloyd Austin faced a stunning rebuff when Chinese Defense Minister Dong Jun flat out refused a meeting, a move sending shockwaves through international relations. Now, I regret that the PRC chose not to meet here. The PRC's decision is a setback for the whole region. A significant battlefield development. Ukraine has deployed UK-supplied Storm Shadow missiles against Russian targets for the first time, potentially changing the dynamics of this long-running conflict. Storm Shadows have a slightly longer range, but the reality is that Ukraine needs quantity rather than quality. And the news starts now. Turning now to the historic West Coast bomb cyclone and atmospheric river, a deadly combination funneling heavy rain, snow, and hurricane-force winds through the Pacific Northwest. Gusts this strong have turned trees into deadly projectiles, with massive limbs crashing onto cars and buses. Tragically, at least 2 lives were lost in Seattle area overnight. Powerful winds have left hundreds of thousands in Washington state without power. Shoreline resident Rich Moore described how the storm brought down a tree in his yard late Tuesday night. Well, last night we did start getting the temporary outages for a couple of minutes at a time, but I still had hope that it wouldn't go out permanently. And then when it went out permanently around 8 o'clock or so, I guess, I figured that since I had to get up very early this morning, I'd just go ahead and head for bed and see if I could fall asleep. I wasn't asleep, and when I heard a definite but soft thump outside, I had the feeling I knew what that was all about when I heard it. And yeah, I looked out the picture window, and since I could see through the front fence, I knew something had gone down.
and it was going to be a tree when I got a flashlight on it. We had the storm offshore, and it brought winds from the mountains from the southeast. This tree has held up for the winds from the southwest before, but coming from that direction, apparently that was too much for it. It came through. Further south in San Francisco, preparations are in full swing as residents brace for the first major storm of the Bay Area's wet season. Early Wednesday, the city's Public Works Department distributed sandbags to help protect homes from potential flooding. Rachel Gordon, Communications Director for San Francisco Public Works, shared how the city is gearing up. We've had a pretty steady stream of cars coming through. By about 11 o'clock today, we've given out around 400 sandbags. We do have 12,000 on hand, so we are ready for the storms coming again. It's the first storm of the season, so we're going to get a lot more rain. We're expecting later in the week, early into the weekend. Experts are urging caution as rain could make roads slick and visibility challenging. With more extreme weather expected, the city and residents are preparing for what could be a long and stormy weekend ahead. You know, take it slow and be safe. So especially driving out there, first rains of the season, if there's oil on the roads, it could be a little slicker. Sometimes it's harder to see if the rain's coming down or it gets darker. You don't have to be anywhere so fast. Take your time, whether you're on a bike or you're walking or you're in a car or a truck. Iceland's Reykjanes Peninsula has once again erupted, marking the 10th volcanic event in just 3 years. The latest eruption, which began late Wednesday night, has sent lava fountains and plumes of smoke into the sky. The Icelandic Meteorological Office has been closely monitoring the region as a buildup of magma beneath the surface indicated an imminent eruption. While the eruptions have been impressive, they have not caused significant disruptions to air travel or posed a direct threat to the capital, Reykjavik. However, local authorities are closely monitoring the situation and have issued warnings to residents and tourists. Meanwhile, Iceland's Reykjanes Peninsula has been on a volcanic hot streak since 2021. After a series of dormancy, the region has seen multiple eruptions captivating scientists and tourists alike. From the dramatic fissures of Fagradalsjak to the recent eruption near Sundakar crater, the peninsula has been a hub of volcanic activity. These eruptions, while awe-inspiring, have also posed challenges to local communities, particularly Grindavik, which has been repeatedly threatened by lava flows. And it was very harsh here in the 1,000 years that people have been living here. We know of Iceland as a land of fire and ice. Continuous fight against fire and ice, the eruptions and the ice caps. So we know it has been a difficult time. The last few decades, people have been more wondering about the beauty of volcanoes. Small eruptions, people going out to look at an eruption, seeing how spectacular they are. There are many benefits of volcanoes. All the geothermal heat, we heat all the houses with geothermal, so lots of benefits. But now, with the activity in southwest Iceland, where a lot of property has been destroyed and people have needed to move out, we are again reminded about how hazardous volcanoes are. As scientists continue to monitor the region, it's clear that Iceland's volcanic landscape will remain a dynamic and ever-changing force of nature. Southeast Asian defense ministers are currently meeting in Vientiane, Laos to discuss regional security issues, particularly those involving the South China Sea. The meeting comes at a time of increasing tensions between China and other nations in the region, including the Philippines. A major setback occurred when Chinese Defense Minister Dong Jun declined to meet with his U.S. counterpart, Secretary of Defense Lloyd Austin. Austin expressed disappointment. Now, I regret that the PRC chose not to meet here. The PRC's decision is a setback for the whole region. As I've said consistently, the right time to meet is any time. I'm also pleased to announce the second ASEAN-U.S. maritime exercise for next year, which ASEAN member states approved earlier today. And I look forward to meeting with key allies and partners.
The United States, along with other regional powers like Japan, India, and Australia, has expressed concerns about China's increasingly assertive behavior in the South China Sea. The Philippines, Vietnam, Malaysia, and Brunei have overlapping territorial claims with China in the disputed waters. The ASEAN nations and China have been working on a code of conduct to manage tensions, but progress has been slow due to disagreements over its binding nature. The Philippines, under President Marcos, has called for greater urgency in finalizing the code of conduct, citing continued harassment and intimidation by Chinese vessels. Chinese President Xi Jinping had on Saturday vowed to work with the incoming U.S. administration of Donald Trump as he held his final talks with outgoing President Joe Biden on conflicts from cybercrime to trade, Taiwan, the South China Sea, and Russia. And as the U.S. prepares for a new administration, the international community is watching closely to see how the evolving geopolitical landscape will impact the South China Sea and the wider Indo-Pacific region. On Tuesday, Defense Secretary Lloyd Austin sent a clear message about America's commitment to the Philippines. And it's a message that goes way beyond just politics. The strength of our alliance, I think, will transcend changes of administration going forward. So, again, I won't speculate on any changes in policy or anything that the new administration may bring on board. What I will tell you is that this is an important country, not only to me, but to people in both parties back in the United States of America. Austin is also backing up those words with a sharp reminder of America's long-standing defense commitment, referencing a treaty that's been in place since 1951. America is profoundly committed to the defense of the Philippines. Our commitment to the Mutual Defense Treaty is ironclad. And let me say again that the Mutual Defense Treaty applies to armed attacks on either of our armed forces, aircraft, or public vessels, including our Coast Guards, anywhere in the South China Sea. This comes as tensions continue to simmer in the South China Sea, with both U.S. and Philippine officials expressing serious concerns about China's increasingly aggressive maritime behavior. Well, it's the same story over and over again. They have been more aggressive in denying us access to our exclusive economic zone in the West Philippine Sea. They have really placed a lot of these pseudo-military vessels disguised as Coast Guard vessels and maritime militia vessels in the areas in the West Philippine Sea. They have been very aggressive in their information operations against the Philippines. The behavior of the PRC has been concerning. You've heard me say that a number of times. They've used dangerous and escalatory measures to enforce their expansive South China Sea maritime claims. When it comes to what we will do, I won't speculate or make about any hypotheticals when it comes to our mutual defense treaty. But we have emphasized, and you heard me just emphasize it a couple of minutes ago, that we remain committed to the treaty. We stand with the Philippines, and we condemn dangerous actions by the PRC against lawful Philippine operations in the South China Sea. Again, this is concerning behavior, and we've made this point to our Chinese counterparts a number of times in a number of forums. So, again, we'll continue to work with our allies and make sure that we're doing the right things to promote a secure and open Indo-Pacific. That's really important to everyone in this region. Then again, insofar as the Philippines is concerned, and in partnership with the United States, our main theme of cooperation here, aside from being treaty allies, stands firm. Upholding of international law and the fundamental and the values of freedom and democracy. Thank you.
British media reports suggest that Ukraine has for the first time used UK-supplied Storm Shadow missiles against Russian targets. The reports indicate that 12 of these long-range cruise missiles were fired into a border region partially controlled by Ukrainian forces. Developed jointly by the UK and France, Storm Shadows are launched from fighter jets and have a range exceeding 250 kilometers. Ukraine's battle for survival against Russia continues, but recent developments raise pressing questions about the effectiveness of Western aid and the future of conflict. Now, analysts are warning that the time may be running out for Ukraine to make significant gains before shifting political tides in the U.S. complicate its fight for freedom. Reports indicate Ukraine has used UK-supplied Storm Shadow missiles for the first time against targets in Russian-controlled territory, and this marks a critical escalation in its defensive strategy. But questions remain about whether it will be enough. Well, I don't think we should kid ourselves that this is a panacea, that this will win Ukraine the war. The reality is this is a little bit like incremental gains that you sometimes hear about in sport. Every little bit helps, but no single new innovation into the Ukrainian battlefield will do the trick. Although they are hoping it will do. They're hoping that it will break the Russian spine and that they will fold, collapse, and that will have a chain reaction back up into Moscow. That seems relatively unlikely, I have to say, but the Ukrainians are desperate and they will do all that they possibly can with however little that they have. But they are on borrowed time, and 2025 looks like being the crunch year, especially bearing in mind the new Donald Trump presidency, which will be transformational and not to Ukraine's favor by all accounts. While the Storm Shadow missiles boast a longer range, analysts argue that what Ukraine needs is not just advanced weaponry, but sheer quantity to disrupt Russian supply lines effectively. Storm Shadows have a slightly longer range, but the reality is that Ukraine needs quantity rather than quality. Or even range. The range of both missiles is enough to get behind Russian lines and into Russian infrastructure targets, so that will cut off their supplies to their front line. So the actual range of each missile is not as significant as the fact that Ukraine needs them in great quantity and very fast indeed. Russia has dismissed these developments as escalatory, but some experts suggest Moscow's actions have already pushed the conflict to its limits. It's very hard to understand what an escalation might mean. Of course, that's what the Kremlin is screaming and shouting about. But the reality is that the Kremlin has already escalated to the maximum amount possible by attempting to destroy Ukraine. The next steps would be if Ukraine and the West by extension perhaps, or if the West and Ukraine by extension were to capitulate, then the Russians could escalate to the next country. But since Russia is currently engaged in obliterating Ukraine, destroying its people, murdering its men, women and children on a daily basis, then I think it's very hard to understand the word escalation, except to understand that it's part of a Russian playbook and it gets the West to self-deter, to stop putting assistance into the field on Ukraine's behalf. That would make more sense, rather than the idea that this can conflagrate into something wider when it's also already as bad as it could possibly get for Ukraine and by extension for European security. Adding to the complexity, the Biden administration has announced $275 million in new military aid to Ukraine and forgiven $4.7 billion in loans. Critics, however, say these efforts may come too late to change the war's trajectory. This is too little and too late. Ukraine is on a losing trajectory, and this seems very much like a guilt trip on the part of the outgoing Democratic administration, who know they have not done enough, who have been overly cautious, and their intention was always not for Ukraine to win the war, but just to keep them in the war. That does seem extraordinarily cruel, but their strategic objective was not to win, but to ensure that it doesn't conflagrate into a wider war and escalate into something global and something they were involved in themselves. So they have been involved in incrementalism,
And I think in the dying days of this administration, it looks as if they are just putting a little bit more into a field to get Ukraine into the best possible position before they see Trump as potentially wrecking it all. With time running out and a political shift on the horizon in the U.S., Ukraine faces mounting challenges as its Western allies deliberate. Kyiv must find a way to hold its ground in a war that continues to test the resolve of both its people and the international community. The G20 summit in Brazil has concluded, leaving many disappointed, and European delegates were particularly upset that the final declaration failed to hold Russia accountable for the ongoing war in Ukraine. In a surprising move, the leaders' declaration was released early, reportedly due to concerns that Brazil's President Lula da Silva was rushing the process before a fragile consensus could collapse. While President Lula aimed to focus on social and environmental issues, the global conflicts, particularly in the Middle East and Ukraine, dominated the agenda. And tensions escalated further when U.S. President Joe Biden announced a policy shift, allowing Ukraine to use American long-range missiles. And the move has raised fears of potential nuclear escalation. Despite efforts to reach a consensus, the final declaration fell short of condemning Russia. And this decision has left several European nations, including Germany, frustrated. Man vertraulich führt, öffentlich zu berichten, aber wir haben darüber gesprochen. Aber nun ist der 1000. Tag dieses furchtbaren Krieges. 1000 Tage, in denen der russische Präsident, in denen Putin die Ukraine gnadenlos bombardieren lässt. 1000 Tage, in denen Frauen, Kinder und Männer in der Ukraine sterben. Und 1000 Tage, in denen Menschen für den blinden Größenwahn, für die Absicht, sein Land einfach mit Gewalt zu vergrößern, leiden müssen. Das ist dann zu wenig, wenn die G20 keine deutlichen Worte zur Verantwortung Russlands in dieser Frage finden. Das hätte ich mir gerne anders gewünscht. Trabalhamos com afinco, mesmo cientes de que apenas arranhamos a superfície dos profundos desafios que o mundo tem que enfrentar. As South Africa takes over the G20 presidency, it faces a daunting task. The global stage is more divided than ever, and the challenges ahead are immense. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Hey parents and little health heroes! Ready to make healthy living fun and exciting? Tune in to Power Up with Health for Kids, where we show how eating right and living right can power up your day. From colorful, delicious meals that kids actually love, to fun ways to stay active, we're here to inspire your whole family and live their best, healthiest lives. Dito lang yan, sa Ito Ang Tahanan, tuwing Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Sa NET25. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. And now to Haiti, where chaos and desperation gripped Port-au-Prince. Hundreds of heavily armed gang members stormed upscale neighborhoods in trucks and buses, but residents fought back, joining police forces in a stunning display of defiance. Barricades were set up in the affluent Pensionville area, trapping gang members in narrow alleyways. In a shocking response, civilians beheaded the dead bodies of gang members and then set them on fire, fueled by anger. Et je nous lève camper nous-mêmes, n'a pas levé camper pour nous prendre ni gouvernement, ni body, ni ça que poser nous vivre là. Nous demandons tête ensemble parce que nous-mêmes nous pas mettre dehors là. Pour aller faire moun nier là. Haiti's National Police confirmed at least 30 people were killed, including 28 gang members, while others fled wounded. Despite their victory, residents say they armed themselves because the government has failed to provide security. Insécurité l'État mettez dans la rue. Si nous avons un ministère sous la zone, l'État va avoir une sécurité pour nous aider. Sur les gourmets, pour le river côté le river, pas de faut fait nous battre roche, nous battre bouteille. Journée aujourd'hui, pour nous
tombe dans situation ça pour moun soli nou ap kouri. L'État pa ban sécurité. The uprising comes as Haiti grapples with a severe political and humanitarian crisis. In a grim reflection of the insecurity, Doctors Without Borders has announced it is suspending its work in the capital, where gangs now control 80% of this city. In Haiti, we have a situation of escalating violence. In fact, ever since coinciding actually with the installation of the new prime minister on the 11th of November, you will recall that the airport was closed down as a result of gangs shooting at incoming airplanes. And so that, of course, was a very critical moment for Haiti. But also to say that since then, the gangs have escalated in terms of violence. We have seen over the past few days really increased in terms of killings and lynching on part of the armed gangs. And you will also have seen the SG's expression of concern yesterday of the increasing violence, as we see gangs gaining actually territory within the capital. The ASEAN Center for Biodiversity is sounding the alarm on the urgent need to integrate climate and biodiversity efforts. The Southeast Asian region is one of the most vulnerable areas to climate change. This impacts the region's carbon-rich ecosystem and habitats, home to over 25% of the planet's known plant and animal species, and most of all, the 670 million people that depend on natural wealth. She highlighted the synergy between climate and biodiversity actions, a connection recognized by global bodies like IPBES and IPCC. Arida reaffirmed ASEAN's commitment to integrating biodiversity into climate action plans across various sectors. Healthy ecosystems are solutions, our natural solutions, enhancing resilience against extreme weather events and other serious climate-related challenges. By mainstreaming biodiversity into the climate action plans of development sectors such as agriculture, health, infrastructure, finance, and business sectors, we can address the interconnected issues our planet faces. The ASEAN Heritage Parks and the ASEAN Green Initiative demonstrate our commitment towards promoting natural solutions in one of the most vulnerable and disaster-prone regions of the world. As one of the technical support centers in Asia to achieve the global biodiversity targets, we stand ready to play a key role in fostering coordinated and cohesive actions to address the interlinked crisis of climate change and biodiversity loss. And a groundbreaking new technology is revolutionizing healthcare in rural Tennessee. Cancer patients at West Cancer Center and Research Institute in Paris are now receiving virtual consultations with their doctors, but not in the traditional video call format. Instead, they're meeting with life-sized 3D holographic projections. 2 words, blown away. My patients can't believe how great the technology is. Many of them have had telehealth visits before because they're in rural locations and they're accustomed to the traditional telehealth model. And yet when they experience the 3-dimensional holographic image that Proto offers, they just can't believe how lifelike it is. That it's life-size, that my body language, my ability to communicate across the platform, to them, honestly, I've heard it from patients unprompted multiple times. It's just like you're in the room. The advantage of the Proto platform for me is that when we do it in the clinics, I have clinical staff in the room with the patient. So if I need them to say, hey, can you listen to this patient's lungs quickly for me? Or could you go over and see where on their abdomen this patient is hurting, or press their shoulder for me, et cetera. I can have someone assist me with the exam. Also, someone can write down instructions for the patient, which is incredibly helpful, so that they don't just have the verbal instructions from me, they have the written instructions. But those 2 advantages are sort of non-technical compared to the telehealth visit. They're not really technical on my end. The grand advantage in this one is what the patient experience is, not the clinician experience in studio.
we've decided at West that I'm going to focus on these rare type blood cancers, but I can't be everywhere at once. So it's an incredible opportunity for me to feel like I can reach out and see and take care of patients in Paris without having to drive there once a week. And they get our area, our expertise that we are trying to develop so we can take really good care of these patients. For the whole Mata ng Agila team, this is Alma Angeles reminding you that kindness knows no boundaries. Thank you for keeping me company tonight. We'll see you back tomorrow. Good night.